Magandang tanghali, guys. Kain tayo. Tignan mo yung nangyari kaya magitot. Yung ano niya, yung cone niya, nginat-ngat ni Grutin. Yun. Sira-sira na tuloy. Ayan yung mga fur bebes. Si Conan. Si Tipi. Si Grutin. Dakilang tamad. Nagluto si Emma ng ano, ng igado. Yun. Kayo pa nilang kumain kasi nag-breakfast sila ng kanin. Ako Skyflakes tsaka Milo lang eh. Kasi nagda-diet ako. Diet na gano'n na lang, guys. Wala nang cut na lang yung carbs. Baby! Ano dyan, dali? Alis. Palisin mo si Maggie. Baba. Baba na, Meg. Miggy, dali! Baba! Yung kami pa lang ni Daddy yung kain. Kasi, alis na naman kami ngayon. Hindi pa rin ayos yung yung computer niya. Kailangan namin dalhin pa sa ano. Saan ba yun? Pero yung memory stick, compatible. Babalik tayo doon? Oh, kasi 667 yun eh. Kailangan 800. Oh my gosh. So yun, labas kami ulit ngayon. Tapos, wala na yung yung blue. Mas type ko na yung blue, guys. Sobrang sarap ng blue. Naubos na nila. Ayan. Tikman mo yan, masarap din, pero mas refreshing yung yung blue. Kaya order ako na ulit kay sis Diba, kalimutan ko na. Kunan! Ano yan? Kamot-kamot ka na naman dyan. Anyway, let's eat. Muulan na oh. At mukhang lalakas pa yan. Ang dilim kanina eh. Ayun, dito kami guys sa sa Shaw Boulevard. Mandaluyong. Sa bilihan ng mga parts ng ng PC. Ito, King Kong Computer Corporation. Mga parts murang-mura lang. Parang mga siya, mga lumang paano pagkasabi ni Froggy? Mga hindi nagamit na parts, something ganun. Ayun, mura lang compare sa sa mall price or sa Gilmore. May CCTV. Dami yun. Saan na kaya yung lalaking yun? Saan pa yung may dalang may dalang PC? Saan pumasok? Sige, okay lang. Nag-ano ata. Nagpapalit ng memory. Andun sila. Kaya mga tawag dito, monitor. Andyan? Ah, okay. Thank you. Ah, ito. Diyan ka pala, di. Ano? Papalitan? Papalitan? Napalitan na? Gumana na? Sure na yan, ha? Hindi na tayo babalik pa. Kailangan natin sa Dynaquest sila. Dadaan pa tayo sa Dynaquest? Ha? Ano? Dadaan pa tayo. Dadaan pa tayo ngayon? Pag gumagana na. Kung gumagana na, di no need nang pumunta doon. O di papagabit ka? Bit-bit mo yung So, hindi na naman latay yung dala-dala mo, no? Green na. Ito dala niya kasi yung yung, tawag dito? CPU. Pinalitan na niya rin yung yung case. Apple computer ko. Apple. Sige, punta tayo. Okay na, thank you. Ayun. Kung gusto nyo guys, ayun yung mga dito. Di ba mura dito, Dave? Pati yung mga... mura. Kaya kung mag-hunting yung mga parts, Dito hindi kayo kayo punta. masela. Dito na kayo. And I mean, got a low, very super low price. Oo. I'm here sa guys, sa Pretty Looks. Ayan, kasi magpapatato ako ng kilay. Oh my gosh. Ayan, nag-inquire lang muna ako. Ayan. Pwede ba mahingi ito? Ayun. Kasi nag-PM ako. Okay. Siya yung master. Tapos itong... Yung dalawang, ito yung junior master ko. Pero dito kasi hindi na sila nag-clinic. okay. Sa ibang branch. Opo. Okay. Pero may 30,000. 30K. Atong junior pag lang, Monday to? Junior artist? artist ko, from Monday to Saturdays. Okay. Dito din. Apo. Dito din. Same naman siguro yung gawa nila, di ba? Same naman din. Pwede So, pa dito sa nag-range same. sa
16K to 35K. Yung difference sa ninyo, ma'am, years of experience mo. Okay. Hands-on experience mo. Tapos, free na yung yung... Dalawang retouch, ma'am. Dalawang retouch. Kinakailangan, ma'am, kasi yung mga clients kami na sa una pa lang maganda. Okay. Hindi na namin ginagawa. Oo, kasi kaingit yung makilay ng mga nagpo-post sa kaloka. Okay, sige. Sakto, nandyan lang kami. Nag-PM ako kanina, tapos pumunta kami dito. Ay, nandito yung may branch pala kayo. So, ayun, nagana na. Sige, thank you. Tawag na lang ako. Tawag ka na naman. Thank you. Ito yung mga S3, Chorba. We're here ulit sa Greenbelt. Tama, Greenbelt? Tama. Ayan. Puntang huli yung yung Piandre. So, sana bukas pa kasi alas 6 na naman eh. Sa traffic na kami. Sa may Mandaluyong. Sana bukas pa. So, uwi na naman guys. Open nga siya. Kaso hindi ako nakapagpa-appointment. So, tomorrow na naman kami. Bumalik na naman ako bukas. Pero nagpaano na ako ngayon. Nagpa-appointment na ako para tomorrow 3 p.m. Okay na lang. Nabulabog pa namin yung oras nun. Kasi pag Sunday daw, maaga silang isasara. So, ayun, tomorrow na lang ulit. Let's go na. Hanap na lang tayo ng Sun Cellular. Sun Cellular. Kasi kukunin ko yung free ko doon. Okay, hanap natin. Hanap na kami ng kukunin ko na yung free gadgets ko daw kasi mga 6 months. May selfie pa rin naman pala yung gadget pagpunta namin dito sa Greenbelt. Kasi napuntahan ko na yung Sun Cellular. So, nakuha ko na yung free gadget ko. Yun lang. In-upgrade ko na kasi walang available dun sa plan na kasi text lang yung text lang yung ko. Ay naku, nakakainis ni Papa. Mamaya na nga lang. Siyempre, ito yung pinanta ko rin dito eh. Baskin Robbins. Zino. Kahapon dala nito plastic bag. Ngayon naman CPU. Clerks. Ay, ito nga Hi, Mom. Hello. How much yung sa ganta niya? 150 now. Any flavor na yan? Try this one, Mom. Oo nga. Raspberry cheese. You can choose whatever flavor you want, Mom. Okay. Ikaw, Dade. Ikaw, Yippee! Single scoop na siya. Kahapon maliit lang. And then, kuha tayo na. It's a quart. How much? Quart, Mom, 5.92. 5. Quart na lang. Gusto kong kumuha nun eh. Sarap kasi naman. You'd like to get quart, Mom. Ilan po ba yung kakain mo? Marami. Mom, may susulat na Half gallon. Tapos, Isang balde. Gusto nyo isang full log naman. How much? 4,000. Oh my gosh. 4K. Hadik lang. Kumuha kami ng half gallon. Super yummers guys. Wala tong flavor of the month nila. Hindi ako makamupon kahapon eh. Tikman mo natin. Kain tayo. Ayun lang, hindi na kami pwede magtagal kasi nga maghahalo itong dalawang flavor kasi yung kinuha namin. Sobrang lakas ng ulan sa labas. Kumukulog-kulog pa. Grabe, kaya dinner na muna kami. Masara na nga din itong mall. MTO na yung food dito. Kaya, ayun, patila muna ng ulan habang nagdi-dinner. Good luck lang sa ice cream namin. Sana hindi pa siya malusaw. Dalawang flavor pati. Tapos sana makano kami. Makapabok agad ng Grab.
Bakit hati yung ano ko? Hindi ko ginagamit yung ano, yung flip. Ano ba yan? Flip top. Hindi naman yun. Pwede naman eh, wait lang. Hindi ko nakikita sarili ko. Ayan. Ayun. Kita ko na. So, laging hati daw yung ano ko, yung face ko. Ayun lang, natin lang naman yung food and then uwi na. Yun lang naman. Tapos tomorrow ulit balik for what? More hair or... Ay, dapat. Ha? Ako na lang babalik dito? Pwede sama? Sama-sama tayo. Thank you. Ano na? Ay, na pala. Akala ko ba ano? Akala ko 15 minutes. Yung soup. I want the soup. Thank you. Uy, punis pork na rin. Let's eat, guys. Spoon and fork. Serious kung dito sila, ma'am. Wala na, complete na. Thank you. Traffic, oh. Nung oras na, mag-alas 10 na. Oh. Oo, 9:20 na eh. Private traffic. Shit. Ayun, tapos baha pa sa ilang, ano, ilang Grabe ba talaga yan, no? lugar. Kasi grabe yung, ano kanina? Grabe yung bus ng ulan. Trap kami dito sa ano. Siguro makakadalawang pelikula tayo sa traffic na to. Sobra eh, no? Guys. Ubos ang gasolina. Ubos. Sige, patay mo muna. Kasama yan eh. We're home, guys. Ayun, nakatulog ako sa ano, sa journey. biyahe. Grabe, traffic talaga. Tapos mga baha. Pero ano, naririnig ko sila, ano, si Daddy tsaka si Kuya Driver. Ikaw kwentuhan. Ginising na lang ako, nandiyan na kami sa ano, sa Rotonda. Tapos ayun si ano, si Kalokoy nandun kila Dayan. Tapos kwento sa akin ni Mika, nag-iiyak daw kanina si ano, si Inday. Siguro namimiss yung mga bata, sila Kuya Peter tsaka si Pia, kasi walang makulit. So nakapanibago nga ngayon dito sa bahay, kahit si ano, si Emma tsaka si Jackie. Sabi nila, ang lungkot naman dito sa bahay. Kasi nandito yung mga bata, lagi talagang pagkakain puro kwentuhan na muna. Talagang pinapagalitan ko na, kain na muna, puro kayo kwento. Ganun. Ngayon nakapanibago na, tahimik. Si Chris na lang yung makulit. Minsan nga, lumalabas na si Chris nung nandito sila Kuya Peter niya. Minsan na yung lumabas ng bahay. Kaya, yun, nag-iiyak daw si Dayan. So, sa ano naman, sa Saturday is, pupunta sila mama doon sa ano, sa Nueva Ecija. Kasi hindi sila nakasabay kila Nene eh. Gawa ng... Siyempre Malinaro. Hindi. Maga pa. Maga. Kaso, walang mapag-iwanan sa palengke. Kaya yun. Ngayon nandito na si Japong. Ayun si Japong na maniningil sa, ano, sa palengke. Tapos makapunta na sila mama sa ano. Sa, doon kila Nene. Kasi nga may tindahan pa si mama, diba? So madami nga si Kasuhin. Yun lang. Anyway, ayun nga, nakauwi na kami. Sobrang lakas ng ulan. And hanggang ngayon, umulan pa rin. Kaya, yun, sana hindi naman tuloy-tuloy. Para hindi bahang-baha. Check out the hat. Tapos lahat ng nasakyan namin kanina, puro AFP yun, di ba? Yung kanina, nasakyan natin. Police. Nakakatawa. Siya, pinara ba tayo ng ano? Yung mga cotton caps. Mga cotton cups, nakita nila yung, ano, yung ID ni Kuya ng AFP. Yan, sige sir. Tawa kami ng tawa eh. Tapos nagpagkwentuhan sa amin si Kuya. Ang bait. Ayun. Tapos puro... Makitaan ng rudeness and aggressive. Oo, sobrang bait na. Ang hina ng boses niya. Oo nga, di ko nga naririnig. Itango na lang ako ng tango. Hindi ng mga tipong Kaya sobrang bait pag na ni Kuya na. kinanti mo eh, Tsaka lang nga na. you're a goner. Anyway guys, paalam na kami. Good night. See you tomorrow. This is the last episode. Paalam. Paalam. O mga bata, kita nyo naman, ang lakas-lakas ni Frieza. Sundan nyo uli kami bukas. Frieza, di ko alam na season yan. Kalaban ni Goku. Hindi ako mahilig dyan. Paalam! Bye. Kala ko na daw wala na yan. Good night! Yung mapa-shoutout tomorrow na lang. Okay? See ya! Take care everybody. We're gonna miss you.
Parang papaalam na tayo hindi mag-vlog ah. This is gonna be the last episode. Hope you wait for tomorrow's episode.